So back to classic OPM muna tayo today. Ito ay mula kay Sir Noel Cabangon, ang tuwing umuulan at kapiling ka. So guys, medyo macha-challenge kayo sa ibang chords na pag-aaralan natin dito kasi gagamit tayo ng bar chords. So kailangan natin talagang gawin yon para mas accurate siya, no? Kaya sorry na lang kung ikaw ay baguhan pa lang sa pag-gitara, hindi ito para sa'yo. Pero kung matiga ka naman o willing ka talagang mag-improve, panoorin mo ito. So ano pang hinihintay nyo? Let's do this! Bago ko ituro yung mga chord, ilagay muna natin itong kapo sa second fret. So baka mag-comment pa kayo kung saan ko siya nilagay. Yan, sa second fret. And syempre, pag-aralan muna natin itong intro. So may apat na chord tayo dito. Sisimula tayo sa E add 9. So alam nyo naman na to, parang ilang yan na naka-extend yung pinky sa 4th fret. Next, E6 sus. So paano yun? Ito, medyo bago to para sa inyo. Tuwala kayo ng E, but itataas lang natin siya dito. So, ang number ng fret ay 7, 7, and 6. Tapos, yung dalawang string sa baba, open yan. Huwag nyo nang i-play yung 6th string. So, naka-dead note na siya. And after nun, yung pangatlong chord natin ay F sharp sus 13. So taas lang natin ng 2 frets. 1, 2. Ayan. Tapos yung pang-apat, yun, ibabalik lang natin ulit dito sa E6 sus. So ganun lang yung chord natin dito sa intro. Tapos dalawang beses natin yan titipahin. And then ganito naman yung strumming pattern. Down, down, up, up, down, up, lipat sa E6 sus. Down, down, up, up, down, up, lipat ulit. Down, down, up, up, down, tapos, yun, babalik na agad tayo sa E6 sus. Up, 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 down, again. Plinay natin sa normal speed. Isa pa. Versatile guys. So lahat ng chords natin, each verse, magkakahawig lang sila. Right? So ganito yung first line of chords natin. E add 9. Tapos yun, E6 sus ulit. F sharp sus 13. Then after nyan, huwag nyo nang i-play yung E6 sus. So palitan natin yan ulit ng E add 9. So babalik lang tayo, no? After nun, yung next part nya ay C sharp minor 7. Yan, puro bar chord. Tapos F sharp minor 7. Then, yung last chord natin sa part na to ay B7 sus 2. So, from F sharp minor 7, ibaba nyo lang dito sa 5th string. Then, add nyo na tong ring finger sa 4th string. So, mamaya may gagawin tayong strumming pattern sa chord na yan. So, guys, babaguhin lang natin ng konti yung strumming pattern na ito. So, like this. Down. Down, up, down, up, lipat. C sharp minor. Na, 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 na. Tapos dito, babaguhin natin ulit yung strumming pattern. Down, down, up, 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 down, up, down, up. Again, okay na yung first line natin. So, mag-focus naman tayo dito sa second line of chords. So, bali magiging A major 7 na yung starting chord natin. Then, G sharp minor 7. So, parang F sharp minor 7 lang, but nasa 4th fret lang siya. Tapos yun, babalik ulit sa A major 7. Then, so, 2 times natin i-play yung dalawang chord na yan. And then, ganito ulit. C sharp minor 7 to F sharp minor 7 and B sus 2.
Play natin. So ganun lang, bago mag-chorus, uulitin pa natin ng isa pang beses lahat ng chord and patterns natin sa verse na to. So again, tugtugin lang natin. So sabayan niyo ako. Kasabay mo na, umuubos ang iyong banda. Kasabay ng aming kumakanta. Maari bang wag ka na, piling ko'y lumisan pa. Chorus naman tayo. So, yung first line of chords natin dito is same lang ng verse kaganina. So, yan. So, alam nyo na yan. Then, sa second line, balik lang tayo sa D-adent let, no? Tapos yun ulit. E6-sus. Okay, hanggang dyan lang. Kasi magbabago na yung susunod na chord sa part ng di mapipigil ang puso kong nangliliyab. So, ang mga chord natin doon ay G sharp 7 sus. So, yan. Kabar lang ulit sa 4th fret. At 5th string, 6th fret, 3rd string, 6th fret. Tapos, passing chord na G sharp 7. So, pinanggal lang natin itong pinky. Pinalitan natin itong middle sa 5th fret. Yun. Tapos baba lang natin sa C sharp minor 7. Then G sharp minor 7. Then balik ulit sa C sharp minor 7. Di mapipigil ang puso ko ng iya. So, down, down. Tapos tuloy-tuloy lang yung strumming pattern dito. Simple yun. After ng chord natin sa C sharp minor 7, ganito naman yung chord progression sa part ng pag-ibig ko'y umaapaw, ng daming ko'y humihiyaw sa tuwa. Yun. G sharp minor 7, A major 7. Tapos balik lang, A major 7 ulit. So, 2 times natin ipi-play yun, no? Then, G sharp minor 7 ulit. Tapos ito na. Yan. C sharp 7 sus 4. So bar lang ulit sa 4th fret. At ito, ring finger. Yan. Tapos yung pinky natin sa 2nd string naka-extend siya. No? Tapos passing chord. C sharp 7. Play ulit natin. Dito sa C sharp 7 sus 4 to C sharp 7 ay ganito. Down, up. Tapos nilalagyan ko siya ng mute. So down 'yon. Down, up, down. Tapos C sharp 7, up, up. Down, up, down. Up, up. Yan. Tapos ganito naman yung chord progression natin sa ending part nitong chorus. F sharp minor 7. Tapos, to. G sharp minor flat 6. So, 4th, mute, 2nd, 4th, and 5th. Kung di nyo kaya yan, pwede naman natin palitan siya ng G sharp minor 7. Pwede rin yun. Pero mas accurate pag ganito. Then, A. Tapos B sus 9. So bar lang siya. Yan. So play natin ulit itong chorus, guys. So follow me again. Gusto na natin
after ng chorus, guys, eh papasadahan lang natin ulit ng intro yon. And then another verse na naman. So isang beses nyo lang ipi-play yung verse na yon. And then diretso na ulit tayo sa second chorus. After nun, intro ulit or yung interlude niya. But ang difference lang niya is isang beses na lang natin siya ipi-play. Di kagaya kanina na 2 times yun, di ba? So, tagets niyo ba? So, okay, continue na tayo sa next part. Ngayon, dito na tayo magsisimula sa ad-lib niya, which is napaka-basic lang kasi yung chord na gagamitin natin dito is yung chords lang din sa first line ng verse. So, i-play ko na lang. La la la. After nun, bridge na tayo. So, ganito nyo lang siya tutugtugin. So, after ng bridge, another chorus again. So, ang ipi-play ko na lang yung last part ng chorus na yan. This. Tapos may dalawang chord tayo dito sa dulo bago tayo mag last chorus. So G sharp minor 7 yon. Down, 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 up. Tapos C sharp sus 9. So nakabar lang siya. Down, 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 up. Okay? Again, so last chorus na tayo. So bali, itataas na natin ng isang key yung mga chord natin dito sa last chorus, no? So example, sa unang chord natin, di ba, na E add 9. So magiging F sharp na siya. Yan, F sharp. And yung E6 sus natin kanina, na ganito, eh magiging B sus 2 na siya. So bar lang sa 2nd fret and add nyo tong 4th string and 3rd string sa 4th fret. And yun. So on and so forth. So nandiyan naman na guys sa screen yung chords, no? So sundan nyo na lang yan. And let's jump! Minsan pa malubos ka, huwag nang tumikil pa. Hindi mo may batyo, talang ito ng puso kong sumunod. Major 7, B sharp, minor, B major 7. Tapos yung ending part natin dito sa last chorus. So magiging G sharp minor 7 na yan. Doing, tapos A sharp minor flat 6. Tapos hold sa B sus 2. Isa pa. Doing, umuulan. Isa pa. Then, lalagyan na natin siya ng C sharp sus 9 sa dulo. Then, outro. So, ipi-play ko na lang ng mabagal itong outro natin. So, may tab naman na tayo dyan sa screen. So, ganito yung gagawin nyo. Score natin, F sharp. So, pag linayin natin sa normal speed.
So that's it. Salamat ulit sa pagtambay. Magkita na lang tayo sa susunod na tutorial, no? So this is Jambayan as always. Have a nice day. Peace.